Ako si Amada Garzuta. Nagpuyo sa Barrio Kabawan, Maribuhok, Bohol. Ilang edad? Ang edad. Ako nagpanuyo na 88. Birthday na ron. Birthday na karong adlaw. Hi, good morning. It's September 7 and we're here. Meron kaming pupuntahan ngayon. Meron kami pupuntahan ngayon dahil bukas darating sina Auntie tsaka Ate Mitch. Ano ba? Advance birthday celebration ni Nanay. 88 years old na siya. So, supposedly, September 13 yung birthday niya. Good morning! Uy! Snap siya ngayon. Actually, meron kaming sipon ngayon. Obot sipon. Ayan. So, tomorrow nga yung advance na dinner namin for Nanay. 88th birthday niya. Yay! Tapos, bibili kami ngayon ng magpapagawa kami ng tarpaulin. Tapos, bibili ng balloons. Tapos, mag-order ng cake. Tapos, magpapakupit din ako. Yan. So, pupunta kami sa Alturas Mall. Doon na lang kami magpa-park. Tapos, try namin humanap doon ng magpiprint na tarpaulin. Tapos, pero meron naman ata yung sa London. Sa London. And, meron ding cake. Na para one-stop shop. Doon na. A few moments later. And tada! Tapos na kami nakapag-order na kami ng cake. And then, nakapaprint na rin na tarpaulin. Bukas natin kukunin. Nakapa-haircut na ako. Pumili rin siya ng, ano niya, what you call that? Oh my God. Pumili rin siya ng slippers niya dun sa bench. Oo, ano eh? Ha? Oo. And this is my haircut. New haircut. Makita ko sa inyo later. Ayan, this is my hair. Ooh. Short hair na ako ngayon. Look. Short, medium. Medium. Comment down below kung okay lang ba yung hair. Do I look good? I love myself. Good mood na ko kaya nakainom na ko on. Pocari Sweat. Hindi na siya loading. Sweat, bitaw na. Okay, nalaga-loading pa. Tapos ngayon, papunta kami sa Buoy. Bibili kami ng food ng mga babies namin doon kasi kagabi pumunta kami. Wala silang pang change. Wala silang panukli. So, kasi nga, gabi na kami pumunta doon. Almost 9 na. Ngayon, babalik kami doon kasi hindi pwedeng magutom. Lalo na bukas, aalis kami, uuwi kami ng bahay doon sa town namin.
namin. Kaya may iwan sila kasi hindi sila pwedeng sumama kasi nga ang kukulit nila. 3 silang makukulit so hindi sila pwedeng isama. Kaya ang sa Tagalogan ng Binlan, mag-iiwan kami ng food for them. The next. Hi guys! Good morning! It's 4 in the... Ano sa ba? In the morning. At papunta kami ngayon na sa pier para sunduin yung auntie ko galing Cagayan de Oro City. And kanina pa sila bumaba. Tapos nag-prepare pa kami ng mga dadalhin namin kaya yun, andun sila. Pero first, magpapagas muna tayo. Here. Wah! Tereng! Uy! Happy birthday! Birthday ni Maran? September 8. Aw! Advance lamang gan! Birthday to you. Sa'yo mo mga buti ay. Is it? Ay, pao ko, mamin. Diyan! Saman! Nakarat ka? May baong muli mo. Ah. Kami gari makapay pao. Ano? Makakaibaw? Karon na mo mga pe? O kaya hang pa ito? Parang birthday. Birthday ni mo de. Ah, advance. Happy birthday. Birthday, lagi ni mo hapit na? Awan. September pa may ang birthday. September 8 ron. 14 lagi. 14 yung birthday. 13. 14 ron. 13. 13 ang gadron. 13 ang gadron. 13 ron. Oh. Birthday na mo. Kala edad? Inagin pala ang edad. Ah. 51 ang kumatawo. Diyan ka ron. Ay, 80 ko ang kanay. 88. 88. 88 ko karon. Oh. 12 na lang. 100,000 na. Ano yung tawag ka po? Magansak. Hoy! Stong! Stong eh! Stong eh! Stong eh! Stong eh! Hi, Stong! Hi, Saba! Gitik, Stong! Gitik! Tapi seru alawa. September 13. Samay na ah. $88. Ciao. Seru alawa. Sangat lawak mo lang. Bakit ba ko po yun? 13 lagi. September 13. Oh. Birthday. Happy birthday. Sarong adlaw. Kalimot gyapon. Labihay. Labihay. 13 lagi. Ano mo ta kang timaan ng adlaw? Sa may naaron lo 13 man ron. Birthday. Wow. Sila ka na edad. 88 lagi. Wala na. Hindi sa lawak. 13 lagi. Say mo kaingan nga. Birthday ni mo. Salamat sige mo. Kayo tamo. Birthday. Play dad. Salamat ang 19.
1931. 88 na ka. Manong nanipi, pagkaman ng marunong nakuha. Wala, ano na? Kasilaan. Sila ang tingali. Mara kasilaan yung ubang ilong. Si nanay kuno kasilaan kuno sa ubang ilong. Nang saan mo lang? Ay, ba't naman sa nanaw? Mauwan, no? Yung mo ganang kautun. Karoon nakakita sa mo na Mau pa. Sumama di na ganang magtanaw siyang na. Ay. Bata. I-greet sa si Papa. Hi, no. Kaya ginawa ka ganun sa hi, no. Ano ba? Buang ka. Hi, no. Saan? Hi, no. Inagaluti, no. Mianong pa, mianong. I-greet sa si Mianong ba? Hi. Kasi mo, ano sa may tawag din sa una? Dano, kasi ganggal mo. Ha? Mianong? Jano? Ano Jano man? Kuhan na rin. Jano ay may tawag nila sa una? Hindi, darling. Darling, sa mga karal. Ano sa may tawag ni mo? Nanong, no? Mianong ra? Dano. Jano? Hi! Andito na kami ngayon sa Dao Public Market. Public Market. Kagaling namin kanina ng Ito mo na. Plaza Marcela. Tapos pumunta kami ng Alturas. Nag-grocery for tonight. And nakuha na rin namin yung tarpaulin. Tsaka yung cake. So all set na. Andito kami sa public market kasi bumili kami ng crabs, tsaka isda, kasi wala yun sa mall. Hi, Mote. Hi. Hi. Straight from Cagayan. Ato sa Enzo ka. Nay! Bagong ligo. Sige na, S. Adok, eh. Magpag ko. Ja. Asa may panan? Ready na. Magansa ka, Nay! Magansa ka. Asa kung kamay na ito? Asa, pakanta, asa, pakanta. Happy birthday. Di ba magas gini, ha? Naay. Amo ka ni mas wagas din mo. Nakaligo na kami. Si Bebeke. Naligo na kami, Bebeke. Wala ka naligo? Yes. Wala pa. Wala pa. So, it's 5, almost 5:30 in the afternoon at magpe-prepare pa kami. Hes, tangay? Mag-red. Sa color ni mo? So, Red. Red. Exercise time! Ka kung sa nila, soy. Di sad ko pa gudyo do bidyuhan. Uwawa naman na. Libot pa, 1 round!
Mada Garzuta. Nagpuyo sa Baryo Kabawan, Maribuhok, Bohol. Ilang edad? Ang edad. Ako nagpanuyo na 88. Birthday na ron. Birthday na karong adlaw. Happy birthday! Untang ana ba? Ang imong pearly shell. Ang kurad, ang sayang nga kinara. Laylay na, laylay! Laylay! Garahe! Sayawon ta, ang kurada, ang sayang nga kinaraan. Mao'y paborito sa mga tigulang. Ang hindot nga sayaw nga kurada. Bisiya. Mga undoy. Tuba. Buwan mo dito. Ayaw mo po. Hi, Aliyah! Ang pagbalon. Di ko makuan kay gisipon ko. Oy, ang Siyam kanay. Kalimot kay nga ni mapuwat ha. Manom day. Magterno. Nasmag! Das magdaki magkagbaston. Na birthday na ho. 13 ko nurunay, 13. Karon. Baby! Ano nagkuha mo? Aliyah! Na hi Papa! Hi Papa Dudong! Okay, that ends our vlog. Please please don't forget to like. Asa mo ka kaadsoy? Tarang ba? Please don't forget to like, comment, subscribe, and ring the bell button. Sige na ba? Labo kay pag-iagi kay update. Until the next video. Bye! Mwah. Come on.